Grabe, lakas ng ulan mga ay. Kakalabas ko lang ng opisina. Medyo mahangin pa. What? Aray ko. Oo, mahangin. Dandaan na lang tayo. Isak ng hangin eh. Oh. Ayun, nag-go na yung sa kabila. Nakakabol pa ba ako? Hindi na ako makakahabol. Kasi yung tayo dito mga kakay. Habol pa. Grabe, lakas ng ulan. Woo!
Basa ng mukha ko. Tagol hangin, no?
tayo. Hindi ko nakita yung paliko. Lapit ko. Shit. Baharin dito. Dapat dito tayo. Ika. Mabaha pala dito.
malalim dito ah. Oh my God. Lalim nun. Ano masira ulo? Tutulak na.